Hello world to everyone. Kumusta po kayo mga kababayan ko? Andito po tayo ngayon sa Limahong channel ng Lingayen, Pangasinan. I will give the description below mga kababayan ko. At nagdi-dredging po sila para nagdi-dredging, this is a dredging vessels. At yung nakukuha po nila na yan, galing sa ilalim ng dagat. Pupunta po doon sa may part na doon, sa may dulo. Kaya ilalagay dito yung sa may dito po nila nilalagay. Pinatapunan po yan. Dahil gagawin pong Limahong tourism po ito. Yan. Actually, hindi pa po ito tapos. Pero may project na po yan. Yan. Yun yung projects nila. Yan. Yung nagtatabon po sila dito. Yan. May project po sila yan. Hindi pa siya... Pero yung project na po yun ay Limahong Channel. This is Limahong Channel. I'll give the description below mga kababayan ko. Welcome to Filipino TV. Maraming salamat po sa pag-subscribe nyo po sa ating channel Filipino TV. And please visit our sister channel Filipino Life Stories. Maraming salamat po. God bless everyone and shout out to everyone. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel. Ngayon yung lupa, yung galing po dyan sa may dagat, yan yung sa dredging machine. Yan. Pag tuwing hapon, maraming tao po dito para magpahangin. Yan yung dredging machine. Ngayon, pag naipon na po yan, yan, yung nakikita nyo po yung yan. Yan yung mga naipon, itatambak din dyan. Yan, itatambak po dyan para po tumaas po ito. Kasi gagawin na nga na Limahong tourism, ang Lingayen, Pangasinan. Very significant po ang Limahong dahil sa ang name ng Limahong ay yun yung po yung inuhuli po yung sa pirata ng mga Spaniards. Panoon po yan. Dito po siya dumaan. Yan. Hindi na po tayo makalakad ng diretso po dahil sa nagabihan na po tayo. Yan yung sa may Limahong Center. Na-feature na po natin yan pero hindi pa siya complete eh. Dahan-dahan pa yung projects nila. Ang Lingayen. Sakop ng municipal Lingayen po ito. Yan yung sa Limahong Center. Yan. Tapos pag diretso po doon, I will give the description below mga kababayan ko. Hindi po tayo makapag-drone shot dahil sa mahangin. At nakadalawa na po tayo na DJI products na nasira yung ating drone. Ngayon nasira ulit dahil sa hangin. Tuwing hapon may nagbebenta po dito tapos nagpapahangin gaya namin, gaya natin po lahat. Shout out po sa Lingayen. Yan, miss nyo na po ba umuwi sa Lingayen, Pangasinan? Ito na po yung bago sa Limahong channel ng Lingayen, Pangasinan, Philippines. Yan, tinataasan na po yan at marami pa po tayong videos na isi-share. Yan, hanggang dun pa. Yan, talagang ini-improve po yung facilities ng Lingayen, Pangasinan. Yan. Yan yung sa dredging niya. Oh.